Even DJ here. Welcome back to another video. This video, magluluto tayo ulit ng isang alam kong ulam na gustong-gusto nyo, lalo na ngayong panahon na to dahil malamig. So gusto natin yung may sabaw kasi syempre pag may sabaw, feeling natin ay niyayakap tayo ng alam nyo na, basta yon. So yon, today's video, ang lulutuin natin ay sinampalukang manok, tipid version. Less than 100 pesos. Gusto nyo ba yung ganun? 100 pesos lang. Less than 100, may ulam ka na. So, alam ko gustong gusto nyo yan. Kaya simulan na natin ang video na ito. So, bago yan, don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell. So, whenever I release new videos, ma-notify ka kaagad. And follow me to all my social media accounts. So, ito na ating mga ingredients sa ating sinampalukang chicken. Meron tayong chicken. Itong chicken na to ay lagang 55 pesos lang. Siling haba ay 3 pesos. Sibuyas, 8 pesos. Luya, 5 pesos. Kamatis ay 8 pesos. Pechay Tagalog for only 10 pesos. And dahil wala tayong sampalok, ito na lang sinigang mix nor sinigang sampalok mix original for only 8 pesos. So magluto na tayo. Ito na ang ating mga hiniwang mga sangkap. Meron tayong luya, kamatis, sibuyas at sili. Ang una nating ilalagay ay sibuyas, tapos luya, and then ang ating kamatis. Kung mapapansin ninyo ay malalaki yung hiwa ko ng luya kasi hindi ko naman siya kinakain. So mabilis ko siyang matatanggal kapag nakita ko siya. Pampalasa lang talaga siya, kasama siya sa sangkap. Ayun. Kapag mainit na, maglagay ka lang ng konting mantika. Sibuyas. Hayaan ang sibuyas na mga 1 to 2 araw. Charot! Bakit gumagano? Ilagay ang luya, mga beshi. Ilagay ang kamatis. Okay? Ayan. Ilagay ang manok. Hayaan mo lang siyang gumisa dyan. Okay? Okay, pag gisang-gisa na siya, pwede nyo na lagyan ng water. Gusto ko maraming sabaw. Let it simmer. Wow! Ay pa, let it simmer. Hayaan nyo lang siya dyan hanggang sa kumulo siya, okay? Look at the color of the sabaw. It's like super brown dahil yung madumi yung water. Char! Yan, hindi. Diba? She's pretty boiling. Yan, balik na rin yun lang. Hindi yung mahirap sa induction eh. Parang, ewan ko ba? Kasi gusto ko yung ano lang yung sa gasol, tapos yung kawaling mumurahin. Alam nyo yun. Gigil ako. Palambutin nyo mabuti yung chicken, ha? Baka mamaya, mas malambot pa kayo sa manok nyo. Hulog yung sili para mas manghang siya. Nyo ay malambot na yung chicken. Pwede nyo nang ilagay ang ating pampaasim. Ito yung pampaasim natin. Actually, yung isang ganito marami siya. So, depende sa inyo kung ilalahat nyo. Gusto nyo yung maasim, ilahat nyo siya. Kung hindi ko siya nilahat, baka masyado siyang maalat.
pag may natira kayo, ganito nyo siya. Pag may natira kayo, ganito nyo siya. Tapos, lagyan nyo ng goma. Para hindi sumingaw. Ayan. Ngayon, maglalagay tayo ng konting patis. Okay, kapag super mega kulo na siya at feeling mo malambot na siya, dapat magaling ka sa pakiramdaman, lagay mo na yung pechay lu. So kahit di mo na siya takpan, hayaan mo lang siyang ganyan sa ibabaw. Okay, let's go. Tikman na natin siya. Tikman na natin. Tikiman time! Ang asim, ang sarap. Tignan natin yung gulay. Gusto ko yung gantong gulay, yung ano pa siya. Di masyadong labog. Alam mo yun, yung sakto lang. Sarap. And then of course, ang ating chicken. Lambot. Ang asim, masarap. There you go guys. Sana naman nagustuhan yung ating luto-lutuan for today. Don't forget to subscribe to my channel and follow me to all my social media accounts. Hit the notification bell para naman notified ka sa aking mga bagong upload na videos. Thank you so much again for watching. And as I always say, don't just dream, make it happen. See you on my next video. Bye! Gluto ka na din.